What's up guys? Habang naglalakad-lakad kami dito sa Bugalyon, nakita namin yung mga idol namin na mga sikat na vlogger dito sa Pangasinan, yung Team Labong. Kaya hindi namin pinalagpas yung pagkakataon na makapag-picture. Alright guys, kay Agoy, tsaka kay Paring Jerome. Kasama din nila guys si Mami Kisi, tsaka si Papa Jess. Alright guys, sarap sa pakiramdam na makita mo yung idol mo sa personal. Alright. Sa aming paglalakad guys, nakita namin itong laro na ito. Alright, yung firing game at may mga prizes na makukuha dito guys. Kaya susubukan natin yan guys. Hindi natin palalagpasin yung pagkakataon na masubukan yung laro na ito guys. Alright. Ano kaya yung pakiramdam ng laro na ito? Kaya susubukan natin kung makatama tayo. Pero bago po yun guys, huwag nyo pong kakalimutan na mag-subscribe. Suportan ng aking munting channel, Winwin Kapanalo TV. Months later. So heto na guys, the moment of truth. Alright, nakabili na tayo ng baril-barilan. Alright guys, at meron pong 12 na bullets yung nakalagay po dito. Susubukan natin kung makakatama ba tayo. Alright, unang tira, sala. Pangalawa, alright, nakatira po tayo ng 2 guys. Iyon, kitang-kita guys, 2 yung kwan, bumagsak. So yun guys, yun yung tinatawag na 2 bulas sa isang bala. Alright guys, sarap-sarap sa pakiramdam yung masubukan natin yung laro na ito guys. Kung titignan natin sa iba ay parang madali lang guys, pero kapag tayo na yung sumala o tumitira guys ay napakahirap pala. Alright, dahil malilit po yung bola natin pong tinatamaan. Pero kailangan talaga ng focus dyan guys at pag-asinta para matamaan guys yung bola. Alright. So yun guys, ganito lamang po yung kailangan natin gawin sa ating buhay. Dapat kung minsan ay mag-relax din tayo guys at mag-enjoy. Enjoy natin bawat minuto guys. Dapat positive lang tayo palagi. Alright. So yun guys, nakakapagpatama din tayo guys, kaya sarap sa pakiramdam. Alright guys, ganyan lamang po yun. Nakadalawang sit tayo ng airgun dyan guys, at tumama din yung mga iba, yung may iba sala guys. So hanggang dito na lamang po yung munting video na ito. Naway supportan nyo po ang aking munting channel, Winwin Kapanalo TV. Paalam.